Good day guys, so may unit tayong i-check ngayon. So ang unit pala natin ay DE52, fully electronic na pick up. So hinila to kasi hindi to umandar, galing to ng ibang mekaniko pero hindi ko alam ba't inayawan na. I-check na to kung anong meron dito sa panel gauge. Okay, so walang check engine na nakita. Pag ganitong sasakyan, dapat may check engine tayo makita. Pag mag-switch, malaman natin kung ang problema. Kasi electronic na to. Nakatulad ng mga carburetor na madali lang i-diagnose. So pag ganitong sasakyan, uunahin kong i-check kung may check engine ba talaga pag ayaw na umandar na makina. At dito nga nag-check ako ng fuse. So siyempre i-on muna natin yung susi. So yung fuse box, ang daming buhangin kasi service to ng may-ari ng beach resort. So yun, goods naman yung fuse. So okay, i-check natin kung kumpleto ba ang ganyang wirings. So i-clamp natin yung tester clip natin dito sa negative kasi positive yung hanapin natin. Dapat dalawa ang positive sa sakit ng relay na to. So dapat dalawa. So goods yung positive connection niya. So dito na naman tayo sa negative trigger, kung kumpleto ba yung wiring. So ililipat natin yung test clamp sa positive kasi negative yung hanapin natin supply. Dapat may isang negative dito banda. Dapat iilaw to pag sinusi. So yun, susi na, negative siya, buo siya. So ililipat na naman natin yung test clamp natin sa positive kasi i-confirm natin kung talagang kung wala bang putol sa papuntang ECU saka dito sa panel gauge. So i-off natin muna. So okay, switch on na balik. So dapat pag sinundot-sundot ko tong pin na to, dapat ilaw yung check engine na light sa panel gauge. So ito ang shortcut na troubleshoot. Okay, sundot-sundotin ko muna to. Ililipat muna natin sa positive kasi supplyan natin ng positive yung pin na to. So yun, ganunin nyo lang, tapos tingnan natin yung panel gauge. So yun, sinundot-sundot ko lang, kita. So di ko makuha ng sabay. So ganun-ganunin nyo lang. So kita na. So okay, good sa ganyang wirings. Proceed tayo sa iba. Okay, so dito naman tayo sa relay. Na-check ko na yung buong fuse at saka wiring. Okay naman. So last na to, dito na tayo. Gimanual test ko siya, nag-click siya pero walang output. Sinapplyan ko ng negative at saka positive dito at saka positive, always positive to. Pag mag-trigger tong dalawa, mag-continuity itong dalawa. So ang nangyari, wala na siyang continuity pag mag-trigger to.
sabihin sira na yung contact sa ilalim. Ito ang dahilan bakit di nasuplayan yung control box natin ng positive. At saka ito yung dahilan kung bakit hindi nasuplayan yung panel gauge na check engine lights. Palit tayo ng bago, dalawa. Guba mo ng reliha ko doon. Inukban. Circuit ang brand. Nagani usa kundin naman. Para ilabot. Okay. Palit lang tayo ng relay sa ECU. Oh, may check engine na. Kanina wala pa. So, testing natin start. Yon. Yan lang ang problema. Relay. Ayos na. Relay lang pala. Relay ng ECU. Rotis na, rotis. Ay ilis ang brake shoe.